Magandang tanghali guys. Pupunta tayo ngayon sa kaibigan kong isang Pinay dito sa Miauli. Kasi kukuha ako ng malunggay. May tanim siyang malunggay. Sabi niya puputulin daw niya. Eksakto kahapon medical ko. As in yung dugo ko ang baba. 90-55. Ano yun? Oo, 90-55. Grabing baba. Nagulat nga dun sa yung nurse doon sa medical center. Oh, bakit ang baba, sabi niya. Kaya kukuha tayo eksakto. Gagawin ko siyang buridibod. Yan guys. Let's go! Init-init. Eksakto may kamuti naman ako doon. Tapos, may kalabasa, tsaka talbos ng kamuti. Gawin natin yung semi-boridibod guys. Tsaka may prito naman na isda doon. Yun ang isasahog natin. Yan guys, punta na tayo. Tignan nyo naman, kainit-init. Yan ang bahay ni si Alpha. Dami kasi yung dahon yung kanya, yung balunggay na tanim niya. Kaya siguro puputulin na niya. So na yung baba niya. Salpa! Salpa! Yung aso. Yung alaga niya. Tinatanong niya kung sino ako. Mag-aghay ka di vlog ko. Aghay ka di vlog ko. Mabait. Nahihiya daw. Sige ha. Hello! Yan po si Selpa. Yan! Ang dami niya pong, yan po yung malunggay niya, guys. Ala, nag-chat na kanyang ito nagbagong. Ay, wala, ang ko binasa na to eh. At tinig, bakang ko pinasin. Ang halaga mo, basit bagoong mo ko nakita eh. Malunggay. Ayan, malunggay kayo dyan. Malunggay daw, oh. Bili lang, sino po magbibili na ay bibili ng malunggay. Ang dami-dami, ayan. Ala, tumulong ka na ata. Ada pa eramidik. Apay, wag mo ibigay sa akin lahat yan. Ang dami-dami. Dalawang ganto lang. Ang dami guys, oh. Eksakto, maululawak. Nahihilo ako. Saan ko lalagay? Yan na, ipost ko. Gawid ako. Uwi na po ako. Salamat. Buyam nun dama. Baba, uwi na po tayo. Salamat sa kaibigan natin. Taga Isabela po yan, oh. Ito po yung binigay niya. Bye-bye. Uwi na po tayo. Ang dami po niyang binigay sa akin. Uwi na po tayo. Eto na guys. Lulutuin na natin yung buridibod. Buridibod sa Ilocano. Kaya, ang tawag dun. Nakalimutan ko tuloy. Anong tawag dun? Tawag ng mama ko eh. Buridibod or inabraw pala. Inabraw. Yan. Yung kamote pinapalambot ko na. Tapos sinagyan ko siya ng prito na isda. Pag malambot na yung kamote, kaya lalagyan natin ng kunting bagoong. Takpan lang natin hanggang lumambot yung kamote. Tapos lalagyan natin siya ng bagoong mamaya. Ilalagay natin yung kalabasa. At saka yung malunggay. Tapos
Eto, talbos ng kamote. Nahilo kasi ako kanina. Ay, last week pala. Nahilo ako. Lagi kong nahilo. Pag tumatayo ako bigla na dumidilim yung paningin ko. Tapos kahapon, nagpa-check up ako. Yun, ang baba pala ng dugo ko. Kaya nahilo ako lagi. Ayan, mamaya guys, malambot na yung kamote. Lalagyan na natin itong mga sahog niya. Ay, kuha pala ako ng basil. Sandali. Dito ako sa... Ito guys, kuha tayo ng basil. Kahit konti lang, isasahog natin dun. Mabango kasi ito eh. Tsaka masarap. Ayan, tama na guys. Meron na. Wala naman yung okra ko, wala pang bunga. Kasi kahapon ginawa ko siyang omelette. Ayan guys, durugin lang natin yung kamote. Ayan. Kahit wala pang bagoong, mabango na yung sabaw niya kasi itong isda na prito. Ayan. Lagyan natin ng konting bagoong. Yan. Pampalasa lang. Kung walang lasa mamaya, timplan natin siya ng asin. Tapos, ilagay na natin yung kalabasa. Yan, kulo ng kulo. Tapos, palambutin lang natin. Malambot na guys yung kalabasa. Lagay na natin itong malunggay. Natatakan na ako. Yan. Kuluan lang natin konti. After 1 minute, ito, ilagay na natin yung talbos ng kamote. Ooh, yummy. Ayan. Sa mga Ilocano dyan, alam nyo to, gulay-gulay lang pero masarap na. Tatawanan na naman ako ni Lola nito. Tingnan natin yung sabaw niya kung may lasa. Lagyan ng konting asin. Ayan, okay na guys. Ilagay na natin yung basil. Kasi yung basil na mabilis maluto. Ayan. Ayan. Patayin na natin. Tapos kakain na tayo. Oh my God! Wow! Hello guys, ito kakain na ako. Tingnan yung ulam ko. Yan. Ito na yung linuto ko kanina. Yan. Wow! Kain na po. Tingnan natin yung sabaw niya. Sarap ng sabaw.
Ang bango yung basil leaves. Ang bango niya. Ang tamis ng kalabasa. Sarap ng malunggay. Fresh na fresh. Lula ko tapos nang kumain. Nilutuan ko siya ng noodles. Lagyan ko ng talbos ng kamote. Noon, noodles lang. Nilagyan ko lang siya ng yung pampalasa. Tapos sabi ko, parang hindi masarap kaya nilagyan ko siya ng gulay. Kung hindi talbos ng kamote, yung pechay o kaya cauliflower or ano to, repolyo. Sabi niya masarap pala. Ang tamis ng kalabasa. Kulang yung kanin ko. Pero ayaw ko na. Buto pala ng isda. Empty na. Meron pa oh. Pag magbutom ako mamayang gabi, kakainin ko yun. Tapos na ako guys. Hanggang dito na lang ang video na to. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe. Paklik na rin yung bell, notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga video. Pa-like and share na rin, pa-comment. Tapos yung comment niyo po, sana po, related lang po dito sa video. Again, this is Benji Aquino, OFW dito sa Taiwan, ang yung kamamshi, ka-caretaker, busog ako. Ka-OFW sa ang sulok ng mundo. Thanks for watching. Bye-bye!